sa inyo mga kalapatids. Good morning mga kalapatids. For today's video mga kalapatids is iba naman yung gagawin natin, hindi naman about sa pagkakalapati. Yung video natin is tuturuan natin yung mga manok natin paano lumipad parang kalapati. Kalapati mga kalapatids. Taas na lipad yung manok natin mga kalapatids. So mga kalapatids, ginagawa natin to, pinapalabas natin yung mga alaga nating mga broiler o tinatawag namin dito sa Cebu na bantres, para sila yung kumain ng mga natapon na patuka ng ating mga kalapati, mga kalapatids. Paano masabi? Naman hindi masayang. So yan, pinapakawalan natin sila sa labas. Kinakain nila yung mga tira-tira na nahuhulog ng ating mga kalapati. No! God, please, no! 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 Marami kasing masasayang na patuka, kinakaykay kasi ng mga breeder natin mga kalapatids. Ayan, kaya pinapalabas natin yung mga manok natin para sila yung kumain ng mga natapon na pellets. I am the one, the way you turn. Ito yung inakay natin, gusto magpasubo sa nanay niya. Kulit yung mga alaga
alaga nating manok. Ang tatako mga kalapatids. Hold me close till I get up. Time is